Hello guys. Alam niyo guys, ito talaga yung problema namin sa yung tuwing umuulan, ito talaga yung pinakamalaking problema namin dito. Konting ulan lang, ayan, katulad ngayon, oh, baha na naman to. Tingnan nyo mamaya-maya konti, magbabaha naman to. Ayan. Kasi, yung dito, yung kanal, kulang sa linis. Walang siya ba? Walang maintenance sa linis. Tapos ngayon, wala pang kuryente. Ang hirap talaga dito, grabe. Ayan. Mga lang to, mga kalahating oras lang yung ulan. Babaha na naman siya. Palagi na lang ganito, kahit kunting ulan, bumabaha. Kasi nga, barado lahat ng mga kanal. Kaya, ito talaga yung pinakamalaking problema namin dito, guys. Kaya lahat ng mga gamit dito sa loob ng salon, yung mga gown, lahat nakaano na siya, nakatago na kasi pag hindi namin siya i-akyat, mabasa. Kasi yung yung mga last week ata, ang 2 linggo na, siya, yung bumaha din dito. Tapos, yung mga gamit, yung mga gown, yung mga tuxedo, hindi kasi namalaya na nahulog na pala. Yun, ang daming labahin nun. Tapos yung mga gamit, ay naku, grabe talaga. Kaya, ang hirap talaga dito pag pag umuulan, kahit kunting ulan lang, pumapasok talaga dito sa salon. Ang problema ngayon, ang hirap kaya maglinis. Tapos, pag kunting ulan lang, baha na naman. Diba? Kaya ang hirap talaga. Hindi mo Tapos, iakyat ko pala to, kasi suka to ang bigat. Ang hirap talaga, guys. Tulad ngayon, ulan na naman. Kailangan maghanda na, kasi pag hindi maghanda, nako, lahat ng gamit, wala na. Ayan. Pag umakyat yan, takot akong magbaba sa ng mga paa ko, kasi may kami, yung kapitbahay namin dati doon sa may Purok Resort. Namatay siya dahil sa yung pag bumabaha, palagi siyang yung paa niya, palagi siyang pag kahit baha, siya, umaapak-apak siya sa tubig. Kaya yun, namatay siya dahil sa dumi ng daga. Kaya natakot ako, hindi naman natakot ako na mamatay. Siyempre, mag-iwas naman tayo. Diba? Kaya ito, kunti-kunti na lang talaga, malapit na. Diba, ilang minutes lang ako dito nagsalita. Tapos, malapit na siyang malapit na. Ang hirap talaga, guys. Grabe. Tapos, maglinis. Kailangan linisan lahat, sabunan. Kasi pag hindi mo sa sabunan, ang baho kasi ng kanal. Yung galing sa kanal na tubig, ang baho talaga, promise. Kaya, ito, ang hirap. Ang hirap talaga pag ganito yung sitwasyon. Grabe. Tapos ngayon, wala pang ilaw, wala pang kuryente, brown out pa. Kasi ang lakas ng ulan, no? Ang hirap, ayan, malapit na, konti na lang. Ang hirap talaga, guys. Hindi madali yung maglinis. Maglinis ka ng yung dumi, yung yung tubig na pumapasok dito sa salon. Ang hirap. Ayan, bumalik na yung kuryente. Salamat naman kasi lowbat ako. Konti na lang, malapit na. Ang hirap talaga dito.
Di ba may mga ano naman to? Ewan ko. Sabi nila, yung mga ano daw, yung mga daluyan doon sa ano sa tubig, yung drainage, wala na kasi may mga ano na malaking tindahan, nagpagawa ng mga tindahan. Ayun, hindi na talaga maano, hindi na daw madaanan, hindi na malinisan kasi wala namang ano, manhole. Sino no ang pupunta doon sa ilalim para maglinis, di ba? Yun talaga ang hirap talaga. Ewan ko kung anong solusyon dito. Paano nila gawa ng solusyon to. Kasi kahit konting ulan lang, baha na. Oh, doon sa Inlolier, pumapasok na yung tubig doon. Doon. Kasi ano sila, masyadong mababa. Ayan. Dito. Siguro dito sa, sa katabi, na siya, yung bumaha na siguro, pumasok na yung tubig. Ayan. Sana hindi na maano yung ulan. Kunting-kunti na lang talaga, aakyat na naman to. Problema talaga to. Ayan. Kaya yung mga, Enlolier, ayan parang pumasok na ata doon sa kanila. Ang hirap ng sitwasyon nila. Ano din sila doon. Ang hirap talaga. Abangan na lang natin kung ano nito. Ang hirap talaga. Nakatingin lahat sila sa akin. Ewan ko. Ang hirap talaga, grabe. Tapos ang hirap-hirap talaga maglinis. Ang baho, parang amoy panghi. So, mga gandarara, konting-konti na lang. Malapit na talaga. Yan. Diba? Wala pang ilang minutes pa lang yung ulan. Hindi pa umaabot ng kalahating oras. Ayan na. Konti na lang. Baha na. Sa ibang part dito, doon, wala na, baha na, pinasukan na. Ayun, wala na, Ang hirap talaga, Kaya, sabi ko, yung kapatid ko, naghanap siya ng malipatan. Kasi hindi na maganda dito yung mga gamit, hindi na malagay sa maayos na lugar. Kasi nga, hindi pwedeng ibaba sa sahig, ilagay sa sahig. Hindi pwede kasi pag, nabahaan siya. Kawawa. Ayan. Ang hirap talaga. Kunti-kunti na lang. So guys, mga 5 minutes lang ako hindi nag-video niyan. Yan. Diba? Kunti na lang. Tapos, mabuti naman, hindi na masyadong malakas yung ulan. Kaya, parang na ako na sana mahinto na yung ulan. Kasi pag hindi talaga hihinto, ay nako. Ulan talaga. Baha. Ang hirap. Dito pumasok na pala dito sa kabila Dito guys, baha na. Yan, dito baha na Yan. Diba? Baha na. Yan, umpisa na. Dito sa harap, wala na. Baha na. Sa Enlolier, may anting-anting sila doon. Pag pumasok yan dyan, wala. Hindi pa masyadong pumasok yung tubig doon sa loob. Yan. Wala kasing daluyan yung tubig. Yan. Dito, nalapit. Pag magbaha na dito, hindi na ako bumababa sa upuan. Kasi ayoko bahala na.
Ayokong mag-apak-apak sa tubig. Nadudumihan ako. Ayan. Dito. Ay, hala, ano to? Parang may pumasok na. Hala. Pumasok na nga. Yung ano, GL. My God. Wait lang. Uy, muntik na maano yung... Guys, malapit na, oh. Yan. Doon. Hello guys, nagpasalamat talaga kasi hindi natuloy yung baha dito sa amin banda. Oh, ayan. Pero dito, wala na. Pumasok na, oh. Ayan, dito. Malapit na. Konting-konti na lang. Diba? Konti na lang. Mabuti naman. Oh, wala na. Pag umulan pa to, wala na, patay. Kasi dito. Ayan. Ito, malapit na. Len! Len! Maria Len! 150! Ah. Thanks God. So guys, mabuti na hindi talaga po bumaha. Ayan, ang laki na ng tubig sa ano, sa labas. Sus, naku, ang hirap pa yung maglinis dito. Thanks for watching.